Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. So, panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon. So, nandito na ako sa may Mabalacat, Pampanga. Ito pala yung public market nila. Ngayon lang ulit ako nakapag-vlog dito sa Pampanga kasi medyo busy pa tayo mga tol. So ngayon, hindi na tayo busy. Dire-diretso na yung pagbibigay ko ngayon ng update dito sa may Pampanga. So ayan, maraming salamat pala sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo at huwag niyo pong kakalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo lagi sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat po sa inyo. So ayan mga tol, nandito na tayo sa may Dao, Mabalacat, Pampanga. May mga ipapakita ko mga nagtitinda sa inyo mga tol. Ito, tulad ng mga inumin yan, iba't ibang klase ng mga damit, mga prutas. Ayan, may mga nagtitinda ng lumpiang sariwa dyan, lumpiang gulay. Ayan, yung mga saging. Baka press ng mga saging nila. So dire-diretso lang tayo dito. Bibigyan natin ng update yung palengke ng Dao, Mabalacat, Pampanga, yung public market dito. Ipapakita ko lang sa inyo mga tol. Ito pala yung SM Hypermarket. Ayan, baka laki ng parking lot nila, parking space, diba? Ayan, yung StarTech. Hindi ko lang alam kung ano yan, yung baka call center siguro yan. Ay, napakalaki rin yung building na yan. So bibihira na lang tayong nakapasyal na dito sa Pampanga. So ayan, maraming salamat sa inyo mga tol. Tsaka yung nagpapa-shoutout sa akin, shoutout po sa inyo. Ito yung St. Raphael Hospital yan eh. Hindi nakakaalam St. Raphael. Dito na pala tayo sa sa may Rivera, Dao, Malaba. Ayan, nakakalam yung mga Kapampangan. Dito maraming nagtitinda ng lugaw, ng pangmasa. Marami na rin mga nagsita yung mga rito, mga space na kainan, mga stall na ay papakita ko lang sa inyo mga tol. Ito, balik normal na rin natin sa Dao. Nakakamiss talaga yung Pampanga. Ayan, papunta rin ako ng gym yan ngayon mga tol. Hindi ko na rin papakita yung paglalaro ko ng gym. Basta mag-update na lang ako dito sa may Dao. Next time na lang siguro tayo makapupunta ng New Clark City, pag hindi na tayo busy sa Concepcion. So ayan, ibang mga klase ng motor, yung Guanson, mga stainless. Ayun, gandang stainless. Ito yung mga damit, tsaka may bike pa. Ayan, so walang gaanong traffic ngayon dito, kaya mabilis yung pagkarating natin dito. Ayan, pasensya na kayo wala yung yung helmet na nagpo-vlog ko. Ayan, may taga-awak ko ng camera. So kasi ninakaw yung helmet natin. Ayan, shoutout sa magnanakaw. Sana mauli ka na para magtanda ka na. Ayan, kinuha yung helmet natin. Ayan, yung helmet ko.
lumang-luma na, pero at least may nagagamit tayo. Ito na yung palengke ng Dao. Ayan, no? Pero nakasulat supermarket, ha. Ito na yung pamilyan ng Dao. So maliit lang yung Dao market. Bibihira lang yung mga nagtitinda ng ano dyan, mga karne tsaka mga isda. So, konti lang yung pagbibilihan. Di tulad sa Pakpang market, napakarami. So dito ilan-ilan lang, wala man sigurong 10. Ano yung mga nagtitinda rito, oh. Jagger tsaka damit. Ito, papakita ko rin sa inyo yung mga stainless na sink. Tapos may sa Marina Arcades, yung mga imported na ano. Ayun yung mga sink na ano. Napakaganda dito. Maraming mabibigan dito. Gabit sa bahay, sa kusina. Ito na yung Marina Arcade, yung may kulay ano yan, yellow tsaka green, parang green, no? Ayan, Marina Arcade. Ayan. Mga imported na gamit or class A. Ito. Ayan, ha? Kapote. So didiretso lang tayo rito. Pagpunta rin, pag galing ka ng ano, Mapalakat, matatanaw mo agad Sogo. Yan, so good, so clean. Yan, shout out sa Sogo, ha. Baka naman. Yan, napakalinis din dyan, eh. Lumano. Yan, dito na tayo sa semi stoplight. Ano, mga parol. Ano, Pasko na rito. Ayan, yung Sogo. So clean, so good. May drive-thru pa, oh. Drive-thru, drive-in. Joke lang. Didis Pizza, ayan. Didis Pizza. Kung gusto nyo ang Didis Pizza, baka naman. Ayan, yung mga parol, oh. Maliwanag siguro yan kapag gabi. May mga ilaw din yan. Ito yung Jollibee Apple Diab. Jollibee ni Apple Diab yan. Yung Jollibee niya. Shout out, ha, sa Jollibee ni Apple Diab. Baka naman. Ito na yung Dao Pure Gold. Dao. So ayun lang mga tol, ha. Sana nag-enjoy kayo sa paglilibot dito sa Mapalakat tsaka Dao, ha. Ayan mga tol, ha. Hanggang dito na lang muna yung pagbibigay kong update dito. Abang-abang na lang kayo sa mga vlog ko, ha. Sinas vlog na lang ulit mga tol. Ingat po kayo lagi. Maraming salamat po sa inyo. God bless po.